Ang kabataan daw ang pag-asa ng bayan. Kaya huwag ninyong husgahan ang mga kabataan na gumawa ng bata. Mas maraming bata, mas maraming pag-asa. Kamong madalaga, sa inyong uyab, ayaw mo kumpiyansa. Dili kay gimay nilang gani mo, o gihatag na niya ang password sa inyo ha. Gikilig na ka, kay seryoso na. Bugo ah. Uban gani kitagaan nagbata, gibiyaan pa. Magaling kang kupal ka. Partner, may tanong ako sa'yo. Ano yon? Kung sino sa dalawa ang mas advance? Ang mga Tagalog ba o ang mga Bisaya? Palagay ko ang mas advance, ang mga Tagalog. Kasi nandyan sila sa syudad. Kung meron man, sila ang mas advance. Mayroon. Sa Tagalog, ang langgam gumagapang pa. Pero sa Bisaya, ang langgam nakalipad na.